So guys, what's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, kami dito na po ang Kalbaryo to Club. Lag na sa Ayala at tanaw lang nato kung sa tanong patong. So, ako burger steak dito sa Orange Putos. And then, we see where we can go. So, let's go. I never made it, but I know what it takes. I'm on this I am mix of emotion, got my statement, and I read the stuff so I can understand it for me. That she ain't my friend. Out of this world, and see the sky like this. Ya, kung asawa. Mangita mi og panty og mangita mi sa bata batuta. So guys, now we orange Bluetooth. Orange Bluetooth. So mga out Angelez sa Orange Bluetooth. One of the best burger steak in town. Right back na style this one. So pagkatapos namin kumain sa Orange Putos, balik tayo sa road trip. Hello, may tang kasi makapalugat. Chubibo. Chubibo. Murag para sinulog na gina mo. Balikan para sinulog diri. Ata na, stay sure lang buhatan na na. Ari na madami sinulog. Yung mas mahal naman dili ako space. Ang problema na isa. So, nandito ngayon tayo sa IL Corso, Elfrida, Suzuki. Dahil mo sakyan ang ganahan mo yun. Nandito ngayon tayo sa IL Corso. Ayan. Yan ang view. Mag-food trip tayo ngayon dito. Habang naglalaro ang mga bata. Ayan. Medyo yung talaga ang place na to. Nice. Wala lang tubig ang fountain nila. That's why all the kids can play inside the pool. Enjoy na enjoy ang mga bata. So magpo-food trip tayo ngayon guys. Tayo ng pagkain. Ayan. Let's go. Lagi McJoy doon eh. Ha? McJoy man eh. Ay, shabu-shabu oh. Tuslok bula dahil. May Paris. Hindi ay papa-abs dahil. Sisig bar. Highland Fresh. Wala siya na lagi ni. Okay guys, nandito tayo sa MyJoy. Count ng tackle. Guys, ito yung ating number 51. Order tayo ng shake, mango shake, strawberry shake. Tapos natin sa halo-halo. And then tacos. Hi JC. So guys, dito ngayon tayo sa MyJoy na dating McJoy. Kain tayo ng tacos. Dimix na akong strawberry. Wow. Mango, strawberry. Ano sa itong number na ito, Brad? 51. 51. Go lagi ka strawberry. Isa day strawberry day. Mo na siya tacos, Brad. Halo-halo ni mo.
Uy, dakuha ng halo-halo ng mga brad. Ay, Iyapin. nalagi ano na. Isa na siya, Mig. Akang ko, ani? Kay mama na, kay mama. Hindi mo na ako nakalo. Shine. Tabang shine. Watermelon dye. Ano na strawberry. Guys, naging halo-halo ni Manny, oh. Salamat. Mo na yung akong mango. Wow! Oh, ito mami. Round tag sakot. Samat joy. Masa na beef tacos ni? Oh. Plus, Di, classic beef taco. di ni ano, lettuce tacos. Full lettuce na nakaon na ako. Dili hangless, wala ba tayo tubig? Dili hang. Tanaw ta siya sa kit. Nasa diba? Ito ba siya sa snow? Ano ito? Ay ko lang eh. Choy. Nagbiklita na ng sisi, bay. Awa? Dali araw cut-on, bay. Sige mo lang ba, bay? Ang kanang beef, nakaon na mo. Sorry, pagpalit lang dito. Or di naguglain ko. Full lettuce. Grabe siya. Mm. Siguro na naguglain eh. Siguro sila, okay na sabihin sa ako. Kinan ka, ikaw makain. Magino silang panda na eh. Marga parehas kang mama na kuan man no. Panda na kanahagtak. Salt na. Adara sa kuhin din. Na naman pa ako. Salt na ang food trip, guys. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Meron tayong merch, guys. Available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Bye na ni VisLog. Maraming salamat. Paalam.